Para maragdagan ang bilang ng mga medikal na pasilidad sa Coastal Municipality ng Sasmuan, Pampanga, sinimulan na ng Central Luzon offices ng Department of Health o DOH at ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang konstruksyon ng Super Health Center sa Barangay Santa Lucia nitong Lunes, November 25. Bilang isang bayan na napapalibutan ng kabi-kabilang katubigan, inaasahang mas mapapabilis ang proyekto ang paghahatid ng serbisyong medikal para sa mga taga-Sasmuan ayon kay Mayor Catalina Cabrera. Bukod tanging Sasman lang ang walang ospital. Pero sabi nga, malapit lahat naman yung ospital. Merong Saintsco, merong Diosdado Macapagal, merong mga, kaya lang may mga bayad yung iba. Kasi minsan yung panganganak, diba, minsan sa bahay lang. Ngayon kasi hindi na pwede yung mga anak at midwife ang pupunta sa bahay. Dadalhin mo siyempre sa isang kagaya nitong center. One-stop shop itong may tuturing dahil meron itong outpatient consultation, laboratory tests, immunization, maternity care at marami pang ibang serbisyong medikal. At dahil mas malawak ang pasilidad kumpara sa Rural Health Unit ng Sasmuan, mas marami ring pasyente ang ma-accommodate ng Super Health Center ayon kay Sasmuan Municipal Health Officer Dr. K. Alonso Gaza. Mas marami po tayong services na ma-offer, mas marami po tayong, yung facility natin mas maganda po, mas malaki, tapos mas marami nga pong tao na masiserbisyuhan. Kabilang sa mga dumalo sa groundbreaking ceremony sina former 2nd District Congressman Mikey Arroyo, kinatawan ni Senator Bongo na si Elcias Bugsad, at mga kawani mula DOH at DPWH Central Luzon. Ayon sa Development Management Officer ng Central Luzon Center for Health Development na si Dr. Ariel Bitong Jr., ito na ang ikapitong Super Health Center sa buong Pampanga, kasunod na mga nasa syudad San Fernando, Lubao, Arayat, Mexico, Magalang at Minalin. Aniya ang mga nasa malalayong coastal barangay sa Sasmuan ang pinakamakikinabang sa itatayong Super Health Center sa bayan. Sana po ito ay ma-appreciate po nating lahat, lalo ng ating mga kababayang nasa malayong barangay po, yung ating mga nasa coastal, dahil ang serbisyo pong medical ay ilalapit na po sa atin. Sa darating na March 2025, inaasahang magiging operational ang Super Health Center sa bayan ng Sasmuan. Ilang barangay health workers din ang nagpahayag ng pagkasabik sa pagbubukas nito dahil magiging mas dekalidad na raw ang serbisyong medikal na maaari nilang ihatid sa kanilang mga kabalin. Lizen Morten, CLTV 36 News.